pagkasalitaan ni Oscar, napauluan iti Barayuboy, Dear Manong Nemi. Naragsak ken naisem ti asawak nga ni Ani, Manong Nemi. Ta, liplipas ti panagsweldok, kasusweldok, nga ang kuintad amin Manong Nemi, dagiti sweldok ken kuana. Ta, surprise ko ken kuana Manong. Kabigatan na, nag-shopping kami iti mall. Kaya di baga, nga kursunada na, titudtudok nga bag. Kaya di pa lang, nga kahit ko ti makagatang iti baro nga, bag ko, Oscar. Kaya kaputa, kaso sweldom, kaya di mo intad aming sweldom. Ingkari kami nga, siya ka mismo tumangigam ka na to eh. May gatang kalatang ang bag. May bagay unay kang ka. Kaya na, basta original. Originalak met. Originalak para kang ka. Sige, sweetheart. Gatangin talaga. Umaykan, galanin. Ito yung kabayadan. Ore pagkaaduan ti tao Manong Nemi, itinagatang min, nabayadan min, insuot ng inpaklay. Ore kaaduan ti tao Manong Nemi, inarakop nak nga inagkan. Thank you, Oscar. Sana ka nagbidot. Nga nakiasawa ka. Siyempre, awan pa'y makabulan ta, di ba? Kaslay dirabi. Numabaling ko makit santang isardeng. Gabot na kamay mayat. Magusto ko na dagiti na irot nga arakop mo. Dagiti na barang nga kek mo. Kaya niti kinalaing mo nga mangan. Anay ko. Magusto mo't mo mga anak. Diba? Pagpesugayam di istorya di kiti adapadas nan. Hindi akong paypadas ko kasla sana ka mamati. Tapay, adi ka mamati. Kunak nga rod, apa yung usaran da pala di kinibibigda kendila da. Kaya adala nga rod jakwada. Di osit usar na, tibibig ken bibig. Tibibig ket nairanta itibibig. Saan nga, dadyo'y data kukwam, nairanta dito kukwak. Nga maapay da itibibig mo ket bumaba. Sa bali di imas na, di ba? Amo na di akin bibig, akin dila, no, kasanot pamayan na. No, kasanot panangan na ti ice cream. No, kasanot panang kinit na iti barbecue. Luka, naglaing ka kinit. Ngore mo lang isurot, ti patong mo, di ba? Amo, Oscar, nung at adalang may isang rabi nga saan ka nga makaida? Hello, may iliwak lakid di. Umay kakid di. Hindi mga aldawan. Kalpasan na, kawit nanton. Yung nagbuhit sina ba ya? Abay, mauso palat, buhay sina, nag-agasawa. Kaya niya ko mo. Kito, Branda, tumadla ta pagsenyan, katagin inarako pag bimbinisito, dito pala nga nagawid. Kung nag-check-in ko na, magbayad ka pa lang, met. Gastos ka pa eh. Kung kasan dumalat na namin doon, tagawid tarangan. Taore alaal daw kita. Kasta't kinaragsak mi, Manong Nemi, tanabit kami pa'y nangasawa nga nagkalaysa. Iti mismo, nga sidong ni nanang na, Manong Nemi, tinagnaidan mi. Taiso tigid daw na. Na tinakayat. Nga, adaywan ni nanang na, tutuadan nga agbibiyag. Iti medyo marmarpuukin nga balay da. Kung nadangarod kanya, kat abay nga di mo ihawid di asawam. Kaya nagpintas di family house yo. Kahit mo kitin ti sumurot kang kuwana, kat gabota awa, nabayagan nga awan ti ama ni Ani, saan nga napalpalagdaan pa di balay da. Numanon nga bagyo, tinaglasat, nga saan nga tartaraymaan. Ngayon ko na kamit. Ano niya man tikid dawan ti asawak. Patgak. Hanggang balik ko na. So, kapo na nga rin nga construction worker, nga may saak nga mason, skilled worker. Ta,
Dayjay mo na nga aramidak. Palagdaet papintas ti balayda. Tapno ni kasta, kat nalagda kat napintas kapag naidan mi. Pag naidan mi agasawa, ti katugangak, kandi kita agbalintong anak mi. Ngayon ti saan nga amo ti asawak manunay mi kat naka-schedule ti panag-flight ko nga mapansa di Saudi. Nga nadiimbaga na nga may sa nga rabi nga awanak itidan na nagatadakkel unay akawan. Nakiktot iti bagak mano. Di ka managang angaw akasta. Oscar, sanak agang angam sweetheart. Idi sakbay nga nagasawa tam. At daritang nga planok. Rinugyakon din nag-aplikal. Kaya ka nagkalaysata, kaya ta nasurukan nga makabulan ta. Naprobaranan ti aplikasyon ko. May saka na kiti skilled worker nga mapanagtrabaho iti may isang dakila kumpanya sa Riyadh, Saudi Arabia. Talaga ka di nga saan ka angaw? Sana ka angaw? Tadi mo ka di kayat? Nakadado na kita gambisyon nga makapagtrabaho ti abroad. Lumagtuka kita na los karagsak mo. Apay ko nam. Umuna-unay, dahito balayo. Agbalinton nga balay tayo. Isuti mo na nga project ta. Palagdain ta, papintasan ta. Tapno ni kas ta makunamatan nga ada natalged na pintas nga pag naedan ta, kadananang mo, kaya nakitagbalin nga sa anak ta. May kadua, makaornong ta. Para iti panagnegosyo, no, nyaman ti mapanunot mo ito nga negosyo. Ken, may katlo, numanuntuman ti anak ta, di adda urnungan ta. Agurnong ta para tinaran niya masakbayan da. Kasta tangag plano, itinaragsak na talinaay nga pamilya. Uy, usto amin ngayong bagam. Ngayong timan dito nasurok pa'y laeng nga bulan nga nagkasarta. Kalpasan na panawan nak, sweetheart. Hindi ta kail-iliw ko kang kanayon di kitilaing mo nga mangan. So, check kaya, di ka kayo na palubusan. Mawatan ako, ma. Agbaling ka ko mga mandakawat. Ngim, Oscar, panunutem. Kasanto nga, pantiiliw ko ken ka. Dada nga, pagmayatan na ta, itata, at the cellphone. Maminsan lang dahil mo, greenin. Iti, messenger, iti, po Magbalin na tao, kanayon nga ag-video call. Uray pa sa bali lang Kasabulang na hindi pa nagsakripisyo. When? Sweetheart, di ka kanimumuteng nga mang panong kanya? Ano kabuting ko kung makitadamat ni nanang mo? Hanggang mat nanano, hindi hanta pa agasawa. Nadududwa ka pa lang. Hanggang ka di mamutang hindi posible nga ramidag. Ano ta ramidag? Kasi kadagin mapaspasama ka na kita agiin na dayo. Amog ka mawatam ti kahit kong sawin. Maaramid mo ka di. Maaramid mo ka di ti manglipot kanyak. Jack maaramid. Ken ore no Jack, ibagak ka Jack maaramid. Nabidak ti sulisog, Oscar. Data kumatin mo na nga pinanunot mo. Kasta kumat umuna nga panunutan dagiti umadayo. Makaibtur nga ta, ti asawak, iti iliw na kanyak. Agbalinto nga ta na tibker kadagiti sulisog. Tapay. Ti panangipapa mo, nakurang ti panagtalek ko ken ka? Agtalek ka ken ka, nga samon to nga maramid. Iso nga nalag-antirek na, nga madayo,
mapan magigasang gasat, gabot ag talekak, nga di mo tultuladen di kitikas, kada kiti aramid di kiti mapanawan. Mawatan na ka din. Ori saan ka mawatan? Ori igawid ka amok nga saan kayo paigawid. Gabutan na danunanan. Naka-schedule ti flight ko. Agpamanila tayo ito na mamisang ngal tao. Itulod na sa di Manila. Iti airport. Hanin? Si kandulatan na nagserbi na nga ron. Nga mapangkapel itulod. Paggasto sambay. Kagura na ka di. Oscar, tirigat na ngamin dito eh. Inasawa na kalpasan na panawan na. Kadori man pa yung saan tapay nagkasar, panawan ka mo ilang. Di na bimbinas ko ma. Nga saan tapay nagkasar? Sa agabrod kasta? Kawan. Tapno nalaglagan nula panunutem. Nukas pagarigan na makaaramid aktuman. It's sangan na siya. Pawaswas na palang ti kasarta. Maraming bumalatag katawa. Nagpatulong ang kininanan mo. Tap na malawlawagan di panunot mo. Ayabak ni nanan. Tap na rikastakat kaduwata nga ngagsari ag plano. Kasta nga rod tinaramid ko manong naming nayabak ni Nanang. Nanang, tulungan ta kami mabasit. Makibiyang ka man labasit dati saritaan mi nga gasawa. Gaputa si Degak mo ditay. Ala, nang ko na. Ito yung magbagayo. Agabrod ka. Ija Saudi Nanang. Naka-schedule ti flight ko. Ngayon igawid na kati anak ko. Gabot na sanda nga may karing agbalingan na pudnukan ka. Tamangan no, may liwan to, masulisog to. Kasta nga talaga, kasta nga agpesonanan. Ngayon ko nakmat nga pa nagtalag ko ti asawak. Iso nga nalagang tiriknak nga umadayo, tagtalag ka kang kuwana. Iimkas pagarigan to nga rod, makaaramid to sa nga na siya. Agad numaaramid na ito na rin. Diyak to lamon niya, ti sumarunong mariknak, kalpasan nga maamuak, kan mapariknak ka. Ija ko ito nga sungbatan ni Nanang, numapasamat ton. Ay, po, lalala. Amok noan niya ti planong barok, kayat mo, nga umasenso ti biyagyo. Tano dito'y mulaeng manulang di sweldom, narikat kayo nga makornong. Nangig ko pa nga ti planom ket papintasem palagdaem na ito nga balay. Ala, katagyaman na kaagyaman kami. Santo agornong, pagnegosyo, uno, nairanta nga para kadagiti anak yo, iti panagadaldan to. Napintas nga plano. Amin nga plano ket napintas. Ngem kabayatan nga ipakpakat nun deta nga plano. Saan nga maliklikan, dagiti panakaitibkol, dagiti libsong. Nakasta talaga, ti karit ti biyag, Nanang. Alala. Oray man no igawid na ka, kung namat nga saan ka na pa igawid, kapot na talagang naka-schedule. Anak, palubusan ti asawam. Tanapintas tinantana. Hangabalit ang daak na inam, nga mangsipot keng ka, mamagbaga keng ka, mangipalagip keng ka. Agyaman ak Nanang, tadaka ito timang bantay ti asawak. Kinadaka ito nga mangipalpalagip, iti kinambag keng kuha na. Datapin may isa nga natalagad nga pangibatsak keng kuha na tadda kayo. Huwan niya, ani, di na ka di pa palubusan. Imbaga karon kan Oscar, oren no hangkong mga jak kumakayat, ngem talagang agpilit ka. Sige. Si papalubos kami kang ka. Sapay ko ma, tagbaligi ka. Agbaligi ta ko naman taduata. Sapay ko man tagbaligi ta.
kadagiti plano ta. Sapay ko man. May dagmadla pinalubusan dagiti agina ti katuganga ken di asawak manong nemi sa Manila. Kaya nakairot yung panagin narakop mi ti asawak panagin nagik mi idita sumre ka kon nag-check-in akon. Ani, once na dumtengking ka ti sulisod, agtangad ka. Kaumamang ka dahos kinapo Diyos kat kidawan ti panangikawid na kayan ka. Kasta Ahmed, inakon, kanawin ka ang tumawag ha. Mga ramid tanto ti schedule nga panagtinawag ta, panag-video call ta. Nanangin akon, alawan barok, agananad ka. Agananad kay Met. Bantayan nyo ti anak yun, nanang. Awan, anak ko, siyak ti makamo. Narigat nga talaga tagin na dayo kadagiti ipatpateg ken mangipatpateg ken kamano. Dakkel sakripisyo dagiti padak ng OFW. Nga may makigasang-gasat iti balasyo tao tapno laing romang ay umasenso ti biag. Amok idin kan amok at talaga manong naming adda dagiti agbalagi adda dagiti mapahay. Ngam kanyak laing kat adda dumot laing dagiti agbalagi. Mamanukat sumagbanulaeng dikiti marakrak a pamilya. Gapo iti kinarukup ken saan nga kinapudno. Kang kanayon ngayon daw dawat idi manong nemi nga saan kuma nga mairaman ti pamilyami iti asawak. Kadigiti saan nga nagbalegi. Sa anak manamarigatan manong nemi iti trabaho agsipud ta kayang-kaya. Nalagaan para kanya. Ganada na kita'y oras kanal daw manong nemi panagtawag ko, panag-video call me manong nemi Kenny Ani. Hello, sweetheart. Kumusta? Kastoy. Wow, pumimpintas lahat at asawa ka. Di ka lang nabat yan? Ang garoon. Napentas mo, noong pa anak ta. Tapno niya. Tapno makapanak di kain ko pa lang. Di ko nagbalbalog. Tunanong pawid ka. Tuno ka. Next week, palubos siya po. Isat na ibagang schedule nga panagsweldo mi. Ipawid mo amin ha. Ipawid ko, urnungem, into na adan umanay, marugyan to nga matarimaan, malagdaan ti balay. Hindi makadakas manong nemi. Tawagan nak ti katugangan. Hello, Scar, hanak ka di mat na makadisturbo barok. Amuket nga kastoy nga aldaw ken oras nga agtintinawag kayo, iti anak ko. Diyan nga rin tawagan iso na nanang. Kahit kaputa, siyak tinakatawag, kahit ko nga natatagsalita. Talong nga bulan, nga dakad ta. Talumating nga bulang nagpapauitag nanang. Ay, susapo. Apay nanang. Bagbaga ak manakang kanayon tanak ko. Ong takpay. Himisupay ti. Tumangsit. Nanya? Anya ka di bili mo ka na di kwarta. Ipapauit mo. Kahit para ka nagdigastusin nyo dita. Kahit ko kumamat na nga, gubra iso na, tao matubra na. Tapno isupay, ang di namat kayat. Hindi na kayat at magnamnamang latangamang tad ka. Ay susapo, dati-dati nakastuin na ito anak ko, di mo kadiam mo. Nanya na nang, barayo boy. Pinagusto mo't kami nga, inggatangan kadagitay, napipintas ka nangingina. Ti amo kakit dadyan lang ti patinggana. Kat gimatang mo't manintibag na kat at naritibag dauding nga bag nga in regalom kang kuana. Kahit mo sa una, no? Saan nang iduldulin dakit ti kwarta? Imbaga kang kuana nga mangupan iti bangko. Bank account me.
panagkunakit. Mapanitiawan sa serbina, dagiti pawpawit mo. Gabutan no makaigam ti kwarta ti asawam, ti anak ko. Ti problema na, no kasano na nga, gastusin. Nakaalaalis to pa naggastos na. No kasta nga, maamuak, nga mapanan awaten, kadagiti remittance, ti ipawit mo, into no agawin, sos. Kaado nga, bit-bit na nga, supot, nga naggimatag, puro arwaten na. Nakadadulang araw nga arwaten na, gumatang balat baro, maminsan na lang nga ipsuot, gumatang tumanen. Anak ko, ung takda anak ko. Yung talagang tumangsit, awang kano bibiyan ko. Takwarta, kano ti asawa na, ti gasgastusan. So nga nagipulong akong katapno, amo nga bagbagaan ti asawa. Haan nga umanay nga siya tibang bagbag akong kwana. Tadinakmat kaya't adingkan. Iso nga siya ka. Siya ka timang mag-isarita kong kwana. Alawan na nang ganagyaman agtam. Sa inyo kang kanunungan ti anak yo. Apal ko makanunungan ti kinabarayuboy na. Takasaysayan. Sige na nang agyaman ag. Kasaritak to ti asawa. Tinawagak nga rodman ni Suna manunaymi kat simong baten. Ayan mo. Adalang imay ko ginatang dito'y mall. Iti talon nga bulan nga paimpawit ko aming nga swaldok dito'y. Makwendak. Mano ka din tinaksay. Ken manot na bati. Ket ko awanan nangip ipanam. Inggatong ko ka na kiti kursunadak ngarwatan. Barayuboy ka. Di mo among ilalaen da kiti nagbanbanugak ditoy. Di mo ka di among panunutin no kasano nga tarintin nga garubos di kiti lingit ko. Saudi Arabia tayang ko. Nakapudpudot ditoy. Ket nagtrabaho ak. Aglanglang etak. Mabanugak. Mabanbanugak. Sakla makainanan no, kasta nga malpasen ti oras ti ba nagtrabaho. Kalpasan na. Baruyubuyem, gastusem, dagiti naglingling etak iti awan kas iskan na. Apay ko mga awan kas iskan na kita. Para mat kanyak, arwate. Anong pag-usalam ti adong arwatem? Maming sumulong isuot, gumatang ka manin, isibro manin, mag-isibro ka manin. Niyabat tayo. Pasensya kan, Oscar. Siyempre, makidakila kwarta di, panununtek paging gastusak. Tibilin ko kayong kakit ornungem. Tado inton umanayin nga pangpalagda, ken pangpapintas iti balay tayo. Marugyan ton. Anong orto gastusan tayo pangpapintas ti balay? Adnan to makatawon ko dito yung sampay na narugyan ng matarimaan ti balay. Ti balay yung marmarpoog. Sige, ungtan na. Sige, ungtan na. Kasano nga di ka ungtan? Bagbagaan na ka ni nanang mong tangsitam mat? Bagampahin nga umpibiyang na? Noon niya man tibantikan na ramidem? Sige. Pakawanan ka kadagit talo nga bulan nga ginastaw. Binaryuboy mo ang sa serbina ti kwarta. Kahit ko. At sumaro nga panagpawit ko. Idulin mo. Mangupan ka ni bangko. Pagbalik nga joint account. NNOR. Sige. Sorry.
Inikak ti gundaway ti asawak manong nemi impakita naman nga in video ti account, bank account ken numanot ti na ikarga iti 3 nga bulan di kad inem ko abulan dito yan manong ngem ti mawag bat manen ni nanang yung deposito ng agpaiso anak ko dahil impawit mo iti 3 nga bulan ngem nakalalis tumat na mapan na i-withdraw panagkunak kat awam manin. Pagkaskastusan na nanang. Arwatan lata. Kasta. Alahas. Nanginginamat nga ron. Alahas nga bali dya alahas ta. Mabalin tumat nga ilako. Nugas pagarikan lang. Ano, maditi kasta nga ugali aramid nga ron ti anak ko. Barayuboy nga talaga. Nung makaigam na ti kwartan, Diyos ko. Ang kunada kat nasayad ba't kidi ita, nasayad ba't kidi ita. Ngem ti aglalaki ko ma. Ngem bala hamarok. Dakabal ti posibilidad na. Nga adan to lalaki nga makasiim kang kuana. Lalaki nga makasiim kang kuana, nga mapanan to sulisugan, baka ipadawat ng tupay takawartang nga nagbambanugam iti sa bali nga lalaki. Nakabutbuteng ti anak yun, nanang. Anak ko, amom samat akas ta idin ti ugali na, barayuboy, mahilig ka na kiti nangina. Ngimingad garangamit iti, intergregalo amit. Tiamok na nang kitagpating ka. Sa mesa na pintas matitulag mi, nga para iti dayta panakatarimaan ti balay. Maurnong nga pagpunan to ti negosyo. Maurnong no adan tuman anak mi kat para iti naranya nga masakbayan na. Kaya't nang asawa na anak ko. Di na amo iti agurnong. Ano nga ti mising-hasing yun nanang naramidag? Saan mo nga ipaw-pawid kang kuwana di kiti sweldom? Da kayo ti pangipawitak? Saan nga siya? Ano ada talkam, ada mapagtalkam nga kapsat mo, wano gayem mo, wano sinuman. Sut katulag mo, no mapagtalkam lakid din. Kasi ano nga rin tigastusin nyo dito? Di iso lang ti pawit mo. Nga siya iti pangipawitam. Tapno siya ti bang kontrol. Yang tangang isyak mat ti mapan makitiyan-tiyanda. Yang tangang isyak mat iti mangibad budget no. Daman itid na kanyak, iti budget ko. Amangan na makagura man ti asawak nanang. Kinawang mabalin na Tabasol namat lang. Inikam ti gundaway na. Ngim inaramid namat manin ti panagbarayuboy na. Kasalita karon nanang. Iso sa po problema ti anak ko. Nagsaya at kumano amunat agurnong. Gabutad dakad ta. Nga dakkel ti sweldo. Sige nanang. Kakunada. Ngawan ti problema, ngawan solusyon na. Nagsarita kami ti asawa. Kinasaritak nga rod manong nemi ni Ani. Inaramid mo idi, inikang kati sa bali agundaway, inaramid mo matmanen. Sinagkunakin ka, ang ka nagulbot pa. Ipakita man kanyak ti latest nga panag-withdraw. Ala, checkbook account. Una ipakita ti latest nga resibo. Idi nangirawa ka ti kwarta. Ngayon deposito mi di bangko. Awanin na, balang kon. Mano tinagyan ti account mo. Mabaling ka di? Ngayon ka di sentro, kita ag-balance inquiry ka, iti 18, tetag is ibidjum kanyak dumano. Saan nga nasken? Ape saan nga nasken? Basit dito na bati? Nang ipanam.
Kat ingatan ko ka na giti. Ngam nagtulag tangorno ngam. Abay kasama mo tinungpal. Sige, bukawan na. Sige, bukawan na. Paunay ka magtanani. Inam nga bulan ko dito ay naupay pakakitaan. Naupay makita ka na ornong. Agasam na ta, inam nga bulan. Manik po dita. Saan ka nga paupawitan? Ano ta ko na? Inikkan-kan ti another chance. Inaramid mo na ta. Isang manik po dita. Awanan ti may ganampay a kwartak. Kinunak manong name sa ako iniderpen. Bahala ka no anyat aramida. Diyos ko. Nagrigat gayam di kasto nga kasasaan. Nadlawnak manong name ti may isa nga katrabaho. Kabayan. Ay, kabayan. May sakamat ka na kitag problema. Ang maliklikan ti problema, sige. Huwag nga ron. Agad-adaw kayo agka-problema ka nagiti asawa. Kasi ka pare, awang problema ti asawa? Awan. Hapay, gabuta awang pa asawa. Ay, kasta? Diyan nga girlfriend mo. Sagbay nga nagpa-Saudi nagsina kami. Nga pa man? Kagsina tapay lang mo na ka. Ano makauray ka, urayan na. Ngayon, dinak mauray, kahit makasapol ka tiya, sa baling boyfriend mo, ang talatakan ka. Kunak mo. Ano sitwasyon nga ina? Nasurukan nga makatawan, nadak dito. Agur uray ka na tama. Kadi, ngayon nagsina kami na, tanong subliak to dyan sa Pilipinas, kahit nawayan to pa lang, di mapangkong tumalbal ba niyo pa siya rin. Arman. Ada nga din napasama ka na kayo, pare? Ada na. Iso di kahit nasawan, di mo tumadlaw. Agsinublanan kayo, dapat gayam nakaramraman idiawang ka. Ay, madlaw ko madlata. Kamta ko na nga, no talagang handa kami tinaykari. Pasamak na ita. Tanusan ko kung mga insina, kat adda manamdamag ko, nga sabali nga kakuy-kuyog ng lalaki, masaktanak. Ngam kabot na nagsina kami, kat adda manamdamag ko kas pagarigan, anak, amasaktan na na, nagsina kami, kuna ka. Gana naman ti problema ti asawam, pare. Barayuboy si ka. Tilaing arwatan na alakas na ti pakakitkitaan ti inam nga bulan nga sweldo. Ano niya? Huwag nga nun, barayuboy ta, asawak. Nagrigat, asa salita. Plano min, di balay, yawan. Kasi nawarat nga marugyami nga mapapindas di balay, no? Kasi siya mo, anangar din namin mo. Nagdesisyonan. Saan nga makaigambay ti kwartak, sa balin ti pangipawitan. Orno, kakamis mo ito eh. Mabali matag-deposito dito eh, saan? Kawan. Kasi tararamidag. Manaksid nga papauwitak na gini parents ko, itinam na Mike nga makatulong ka na ko, ha? Dito eh nga gurnong. Ngayon pa sa remote ko, maksayan turnong ko dito eh. Tapay. Kaya damat na kita babayid ta agkasapulan. Anat pulida. Nationality da. Kadwa naman lang Pinay. Agdubli kayod da dito eh, pare. Ano yan? Wala Saudi. Dubli kayod. Agbalindagan DH. Una nurse. Kada giti hospital dito eh. Kadno day off da. Agpasada da. Anda kasta? Ada. Kaya mo, di makaraman. Tapno may ipantiili mo. Bamon pare. Pananglipot iti asawak. Nurumamalat sa bali. Ana. Seryoso ka iso. Ano mo seryoso na? Ada mamuka nurse. Agsapsapon. Nurse ka nalapsat. Sitingan. Pare Eric, sulisog ka. Po ay. Pasad namin dito tibiyag. Kasanulat alos mo nga imam to susarem. Ipakat mo mata.
Ako na. Alamang nga ron. Manong Nemi, nakasara ka idimay sa nga nurse. Wan manong, Jack kumakayat. Ngayon, adda kami manong Nemi. Iti nagtarosan mi. Oo. Kabayan, napalurayam. Kunana. Pampanunote ka ron, no? Aramiden tawo no saan. Sayang di bayad mo kanya, kabayan. Nga sideline ko. Kasalasama na kapil lang kami ng mamati nga dakas ito yung mapaspasama. Jack Mariro, nasuro ka 30 taon mo na. Base tilangan. Ada pamilya kami Jeff, Pilipinas? Ada asawam? Ada. Diyos ko, dagay masawam. Ada pa yung duwang anak ko. Mapa niya. Ado na yung gastusan dahil. Hanggang umanit yung sweldo. Iso ang sa sideline ka. Kanarami din may tasawak. What? Hanggang balik at ang nadakmet. No condom, no sex. No, balon mo. Eto. Sige. Iganam na tan. Hanga balit yung bayad ko kinkan. Kasapulan eh. Rumartan. Siya man palang tilalaki nga. Di mo kaya talaga? Kaya nagwapo ka, kursuada ka pa iba't nga ron. Dapat asawa mo, di ba? Nabit ka pa yung nagkasal. Ubuwing akimsi ka, di ba? Huwag nga ron. Magustuhan ka eh. Alan, maminsan lang di mo ito kayat nga ulitin. No kayat mo, isublikan ka natin bayad mo kanya. Ano ya? Kahit ko lang may ipandili ko. Come on. Manong Nemi lalaki akin mailiwak na mayagan manong Nemi nga saan ko nga naramanan. Inaramid ko nga rod manong Nemi kat kastauna ito yamyaman na. Thank you, Oscar. Amo, mabilbilang ko matpelakid di nga kaaduan na mitlaan. No di kat mostly, so amin, Jack Pay pulos na karaman ito sa balik puli. Pilipino. Di kahit ko. Sige pa lang, di ka lalayangan. Naglayan ka. Pero di kabut-butin ko eh. Siyempre, pinaramanan ka. Ang mga no tawag kanto katawag. Iso nga na mabaling ko makit Jack kayat nga nalapasamang ka na tayo. Tawans ka na ramin ko. Sige, hanggang to nakulkulitin. Ngayon maminsan pa eh. Apag isuntun nga maibos ti oras ta. Manong Nemi talaga nga nailiw anak. Yung sa bagay manong Nemi saan nga panang makuna nga anang lipot na Jack sipod ta. Kasapulan met. Yung nakasta nga tamat taramidin ta asawak. Diyos ko, talaga nga nakaalis to. Nakabilbilig ti suliso. Kumusta pare? Eric, may ka di lang? Saan kuntun nga ulitan? Tapay. Mati? Ulitan. Baka na dyan ka babae kit kulit-kulitan na kanto. Nangaroon na talagang ang pinagustuhan. Gusto ti kunan naman ang naming ure anyat ararabidan na tayo kunak ngaroon. Oray no. No saan mo akayat ure anyat ararabidan ti may isang babae vice versa. Kaya mawan ti mapasama. 2 bulan ang tinapalabas manong nemi sibod iti saan akong nga nagpawit.
iti tumawag kanyak ti asawa. Talaga kaningan di ka agpawit, ninanang mo ti papawitak, umanay lang para kada kayo. Ipawit kong tulayangan ti kwarta nga gulpe, ito marugyanan nga matarimaan ti balay. Hinik kang katibundaway, nga magkaskas din nga naramid mo, ani. So I'm sorry. Sorry. Sige. O maramid ko, no din ako ni bilang nga asawa. Simublat na nung nemi nga tinawagak ni Nanang. Hello, Nanang. Ay, kumusta? Katkastoy. Hang kami mat nga maagkurang kada kita ka sa pula mitinal daw barok. Gabot dapat ipauit mo nga pamangkuigatan. Nanangarat itan tiranamidan ti asawak. Ti ina anak yun, Nanang. Kang ka naman matlatag agbalong. Hang matatao dito'y balay. Kung naman nakarkaro pa yung balasa. Igawid yun ko ma. Ay na anak ko, pambaran lang to nga amang tangtangsit kanya. Sakit pa basulin na, no apay nga sangkan nga agpapawit. Ibaga na pekit din nga datan ti agasawa. Ana? Data ka nun ti ada relasyon na. Tasyak ka nun tasyak na ro din ti pangipapawitam kadagit ti kwartang. Nga para kada kami. Nga di na pa yun patyen. Nga di dyan apagpagiso. Nga para kada kami ti makabulan ti papawit mo. Ti muna kit ada amin kanya. Nga siya akong ti asawam kasya. Inagaw ka kalukeng kuana. Datat pagapapami. Nga datat ipadamag na karira tao. Nga isot mo ti pagkita intandi kiti. Tatawa kanya kung nadagat ay po naggasat kanta. Dadyo asawa ti anak mo. Diya manugang mo kat nagbalin mo ng asawam ko natin. Lakit na pasensya kayo, Nanang, no kastaman tinagbalinan na. No kang ganahin nga, agpaspasyal. Ti asawak, tanak yun. Sino na kiti kakuyog na? Kaya di kiti dati nga barkada na. Diyak masiputan, aw mati madamag ko. Aw mati mangitext kanyak, no anya man ti mapaspasama. Nanang, anak pamati yo. Ada ka din sa bali nga lalaki, iti bihag, ti asawa. Kahit ako mati saan na mapasamak barok. Nga isuday ta ti kamamag ko. Isuday ta ti kabutbuteng. Nangaroon na kit ubing pay kaya napintas ti asawa. Ngam si kamit lat nagkuna idi. Sagbay nga pimano ka nito yung adda panagtalek mo iti asawa. Nanang, alis to ti sulisog. Nangaroon na adda panagrebelde. Tibay sa nga tao. Ngem, tulungan da ko mga mangikararag ang sabi ko nga. Tasaan nga maaramid ti asawak, ti pagbutbut nga tayo mapasamat. Alawan anak ko, kastamat na talaga ti ramin. Kaya itultuloy ko magbagaan ti anak ko. Itultuloy ko. Imandan manong nemi dagiti itetext ni Nanang nga itetext da kengkuan. At dapayan manong nemi picture ti asawa ken lalaki nga kasangsango na nga mangmangan iti restaurant. Manong nemi lipliputan na kun ti asawa. Amin di kito'y anak ko, kat ipawit ko keng ka, isan ko keng ka. Met pagidi, iti aktual nga picture da ko ma. Picture na nga, makibimbinisito o makiinarako ti anak ko. Iti sabali. Pasensya ka ni ti anak ko, Oscar Barok. Awanag ko na katawan mo't nagkurkurang keng kwa na.
Nanang, gusto ko na yung aumot pagid di ebidensya. Natangkan ng ebidensya. Saan nyo ko mga pagarupan nga adan mading aramid anak nyo. Sa titulangin, panunutin deta, patsyan deta no. At maawat tayo nga konkretong ebidensya. Tinawagak ti asawak manong nemi hampay nga napintas ti parakisarita. Niya bagam? Abi ka sa sumbat mo. Kituin. Timawag ka, siyempre, aday bagam. So nga niya ti bagam. Anya ti bagam. Tinawagan ka nga po tayo kahit ka makasalita. Sabi ko kahit na kasalita. Hanak ba ng asawa? Abi kasta ka. Abi bagam nga saan ta kag-asawa? Katsamat pa'y nawaswas ti kasarta. Katarig na latang nga nawaswasin na. Tadinak ba't ibirag ng asawa? Ti mated inak ti nagbaling asawam. Hang mo'y bagbaga na tatasahan gusto. Kaya siya pangipapawitam ti kortam. Kaputa, di ka mapagtalkan no kwarta't pagsasaritaan. Basol mo matlaing. Ngayon, kahit mo kading ikang sa baling umanin agundaway. Imbes ko mga ibang mga haanton, sige ikanak maudi agundaway. Kunang kumangin, samit. Hanlatan. Gabata, jak tumad lang may kari. Nabara kanyak ti kwarta. Alis tunga tumayab. Sino na kita hingi? Kakuy-kuyog mo tangang kanayon kakanungawan sa jibalay. Bigyan di barkada. As sino di lalaki nga kinaduam nga mangmangan iti may isang restaurant. At na ipawit nga nadawan kanyak. Lipliputan na ka din. Ada ka din sa bali nga nakaarakop nga nakatagikwakin ka. Ha? Ani? Ano ti pa nang ipagarop mo? Di pa'y napukaw ti pa nagtalagkwakin ka. Amok, nasyak pa lang ti patpatek mo. Agrabreberde ka laing. Nga mo kamawatam tumatlag ti sitwasyon. Ngawan ti sabali nga, panggap ko dito no saan nga agsakripisyo para ti masakbayan. Duwa nga bulan nga sweldok. Iti pinukaw mo. Saan ko pinukaw? Mabaling ko tumat nga ila ko digit alas nga ginadgatang ko no kasapunam tumantikas. Kada doon pa yung arawatan may ilakom ko. Di ilako kamin. Tapos nagsubli ang kwarta. Ngayon sa nga kasat nagtulagan ta. Di nagtulagan ta ustunan. Di mo kayat? Ti ana? Ti may kirelasyon kanyat? Kadamatan sa baling asawam. Saan ko apukawon pa lang ti panagtalag ko ka. Sikat asawak, sikat ipatpatek ko. Kaya daw dawat kong malawlawagan ko mati panunot mo. Sabi ko matabirisem kat anugutem nga sikat nagbidot. Kat sabi ko mata maikarim to nga aturem ti bidot mo. Ani, saan nga siyak ti malugi, saan nga siyak ti madaksan. No agaramid ka, iti may kaniwas. Laglagi pendeta. Once ga adaramid mo, saan kanton akayan? Manong nimi saan lahat ng agsarday ti problema? Idinanda rin malpas ko ti muna kontratak dito manong nemi adamanin tawag ni nanang kanya. Hello anak, nanang, ada ka di ba ng problema?
Sana nga sumangsangpat ti asawa mo. Ana? Saan dito tayo na? At ang amin di kita ilimlimangan na. Ilimlimangan na. Di kita nakautangan na. Hindi gaya man sa anin nga sa mong ipapawitan kat umut-utang. Diyos ko. Kat siyempre pautangan datat amuda nga adda ka dita Saudi. Ang dida mo nga hamon nga ipapawitan isun. Di yung ka di matawagan? Nabayagan nga dyak matawagan. Kitsi ka. Makabolay ni tan na nang dyak pa'y timawag. Tawagan man Problema na talaga ito yung asawa na kunak tinakan ko. Natawagan. Ayan mo. Dak ditoy. Nitoy. Api ka nung aglimliman ka. Api nga saan ka nga gawawid. Tapos anong agawid akit amuda mat ti umayanda pagsingiran. Api nga may nagautang ka. Kit dinagmat itapawitan ng dinagutang ak. Hindi utang mo. Kinagigaskas tom nga rod. Di kita utang mo. Kit ali kamin nga rod. Ang imbaga ni nanang. Nagimatang iti kwa. Ali kamin nga para iti balay. Nga nagapo iti utang ko. Nuguyodan dan akit so, o maaramid ko. Ay, apungaten. Ani, awan kasto yung tulag ta. Sorry no nakaasawa ka man, tikas kanyat. Amom sa amin ti dati, dati matan nga mo kasto yung galik. Nabarayo boyak. Saan ko mat... Adamat serbina da kiti kwarta ka. Da kiti pagigat-gatanga ka. Adamat pakakitaan. No kuman nagsugalo ko lang at madin. Nagkakadimat lang aglalaki. Kahit mo kading aramitik deta. Uri dyak kayat mo. Alakit adamat palanakim ko. Uri man no kasto nga baryo boyak ako nam. Nga diya ka mo ti agurnong, diya ka mo ti kwa, magidulin ti kwarta. Ala, uri nga tamat, kastuya ka, basta lagi di. Dahil talang ti madi, numadiman nga aramin doon ugalik. Mabaling ko ikis, nadalusa ka babae. Agyaman at nukasta. Urahin ak. Ikaw may kubayadan amin nga utang mo. Nagawid ka din. Hangkon nga palpasan peti kontratak. Delikado. Kahit mo asawan pare, gawid ka. Awan pare. Diyak kahit nga mapukaw ko ti asawak. Ti asawa mga barayo boy. Sayangin misura. Ada pagbalbaliwan ti amin pare. Awanak kami nga mangkontrol keng kuhanay. Ura at dati inana. Sige. Bareng agsublikan tupay. Huwag gayam, kumusta ka kano? Sinak ko na. Ni Myra. Hindi. In-check-in mo. Nabay ka nga sa dinak tinawagan. Nag-awitan sa Pilipinas. Bareng kita kayo to. No, kontakin na kang tupay lang. Imblock ko, pare. Imblock mo? Langan o, gawin sa Pilipinas pagkatapos, bawag to kanya. Dinaduktalan na ko ni bagat ko. Biniglak tinagawid manong name ni nanang tinangilokat tiri daw. Oh, Oscar! Nanang, kumusta kayo? Kastoy. Wala ta nagbalbaliwan ti balayan niya. Hindi ko nadangarod ka ta. Serbi na nagiti sweldom ka no, diya Saudi. Mat pa nagbalbaliwan ti amin. Hanggang bali, isunto ti Brian tahan. Isunto ti Brian, kabayatan nga nakapakasyon na. Ti asawak na nang. Awan ka di. Ay, kaslam mo nang sumangpet ka. Nabayag nga si Mang Sangpet, ita lang si Mangpet. Ada iti kwarto na.
iti kwartuyo ka na ko. Hanga nakalak ti kwarto na manong. Kwarto mi ilokat ko. Hagon nga inyon ti silaw manong nemi. Kapata damit ta ranyag kagaputirawar na sumarot iti sarming manipuli ti poste ti liya kuryente. Nya sinig ko ti rupak iti bedyo urok nga sawa. Nabanglo. Inamalak di iti bibig na. Ha? Scar? Among kasyat. Kita orin mo ang pinasipmit ko, ma. Among kasyat ka. Scar, sana ka nagalagang dagdagainip. Sweetheart. Oh, Scar, I miss you. Kasla ka barbaro ni ayat kada kami itiday di nga parbangon manong. Permi? Uwan manong. Dagi di magusgustuhan na nga aramidek manong nemi isot impaay ko keng kuana kat kastaon iti arang engken asug na manong nemi na ori lamang magigsiguro ni nanang. Kasla na ipan nga namin pinsan manong nemi ti almost 3 years nga kaawan ti tunggal may sa kada kami. Nga kaawan ko iti danan. Scar. Scar. Wala ang angaw mo, ti ko naman umay ka, agawid ka. Abay, takala ka nga si Mangpet. Lobutan mo nga, ita nga sumangpet ka. Peso? Agamanak. Tapat check. Ngawan sa bali. Nutikat siya klaeng. Siksikan tulaing, Oscar. Teko na nga rodem. Ang bali nga bawagan nagtibarayuboy. Basta, masalimat matak ti dayaw ko para ken ka. Ti kinababae. Nga nadarusak latak. Nga saan ka galumiim. Nga mangkinit. Ken mga scream kanya. Ano ti plano? Bayadak digiti utang mo. Dapat pakakitaan. Makita mo itong bigat. Ada takil nga rep. Ano nyo? Ti takil nga rep. Di ba? Negosyo? Pag negosyo ta. Amang bigarami ti ice cream nga rin. Ice cream? No, ice candy. Ice cream. Kaya. Namamunak idi. Idagyanak idi bake shop, han? Kilapay. Bake shop? One. Gararami kang ba ti ice cream? Kandi. Sige. At pa'y oras, rabinan ta. Tumaminsanin. Kahit ko makinanak, tap na tapig sakto para itong bigat. Mga yabak to, ti kadwak, tap no, mapalagdan na mapapintas, dato'y balay, nga dakado tayo. Tap no, boom, biglang tumatlang at napakakitaan, nga naggapuwag sa Dia Saudi. Manong nemi binayadak dagiti utang ti asawak adamat kadi agpahiso pakakitaan manong. Rep, dining table, oven, washing machine, nga datay saan kan nga agbol-bol nas, agbo na. Nga datay rumuharang kat babalimon nga ibilang. Kasi jay manong nemi itan. Makabulan laing manong nemi nga nairing pas ti panaka-renovate, panakapapintas, pinta, pati alad manong nemi. Kasla nakabarbaro manong nemi nga talaga. Sila awandaan nga dinanon deto'y nga balay. Nabayadan ng digiti utang ti asawak manong. Awanin ti mangsingsingir amang kamkamat kenkwan. Kada pala nabati manong nemi. Kada tumatan na kita alikaman nga nabakit na. Kinakman na kita alahas ka na gatang mo. Ito yung koleksyon ko na ito eh. No kayat mo, ang takurang takwarta, mabalintamat nga ipon siya.
Uno ilako. Sakto man ang gumatang. Hanin. Yan tanging inimot unay usos sa rin kita. Isardong mo, sweetheart, ito gatang nga gatang. Ha? Kasta kit aramidan ta. Sakbay ag sulbiak si Jowdy. Mangipas din kayo iti paggatangan, paglakwan. Tapos kasta, ket sikan iti paggatangan da. Saan nga sikat gumat-gatang. Manong nimi pasdek iti RTW nga paggatangan kadag iti arwaten tubing, lalaki babae, babaro babalasang, babakit. Kada dumpay nga kasapulan manong nimi iti tao, sapatos, tinelas, butyos, kada iti arwaten. Oh, dato ti bantayan nyo kaninanang sagbay agsublik diya Saudi. Ha? Talo pa yung tawin. O, marami din dumututang wen. So, awanan ti mangkamkamat kang kangabumbay. Sige. Saan kong nulitan nurita? Awa mo tiras kang gatanga. Kompleto matali kami sa Jabalay. Okay, sweetheart. Panawang ka manin. Sabi ko taanahanak tun nga problema. Talupay nga tawen manong nemi. Iti ginastar ko apanahon di Saudi sakbay nga nagpurgoda kon. Nga idi umuna nga bakasyon ko na batsyak ti asawak kadi agsubliak kasta una yung taray ti nauna nga anak mi manong nemi kapot dakkel. Nadan kami pa di duwang anak. May isang lalaki ken dua babae. Intultuloy ti asawak kaninanang manong nemi iti negosyo nga paggatangan iti RTWs. Ken kasta maten siyak maten simublag ka nagnegosyo manong at pag-aramidak iti hollow block, lusog, di kitay semento nga semento nga poste ken dumupay na klase iti negosyo uno maaramid kan mag-atang. Kaya siyempre manong nemi na isaganan di naranya ka masakbayan di kiti anak mi kapata ada kiti pa urnong nga kwarta maganan siya mi tapno dan tugastusan di kiti talungan anak mi ito nadadan iti high school kenadadan iti kolehyo. Dito karot manong nemi iti pakasarita katagyaman naklaunay iti laing mo nga ng urnos kalpasan nga inak insen keng ka dito talyena. Thank you. Iti laing mo nga nang ibasa ket sapay ko dadamat na ibatik nga adal, liwliwak at pagsarmingan tibiyag, kadigitipadak nga nagbuyak at nagdingig. More power to your program, anong and God bless. Tuyagaman nga pagayam mo, Oscar. Thank you, Oscar, and thank you at kadigiti nagbuya.